Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Pilipo sa buong paligid, doon na niya dahan-dahang nasaksihan ang pagkorte ng mga katawan ng puno sa wangis ng mga aswang na kanyang napaslang. Upang magawa niyang mabura sa buong kalupaan ang pag-iral ng mga ito, giniba niya at sinunog ang lahat ng bahay na nakatayo sa lugar na yon. Inalayan din ng dasal ni Pilipo ang lupa nang sa gayoy hindi ito malaso ng dugo ng masama. Bago sumapit ang madaling araw, nagawa na niyang maisakatuparan ang paglilinis ng paligid. Umuwi na din siya noon sa bahay ng lalaki upang hindi ito lubusang mag-alala sa kanyang pagkawala. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, tuluyan na ngang narating ni Pilipo ang bahay nito. Ginoong Pilipo, saan ho kayo pumunta? Kanina pa namin kayo hinahanap eh. Akala namin may masamang nangyari sa inyo. Nag-aalalang wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Pilipo, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang umaakbay sa balikat ng ama ng bata. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang kinausap ito ng masinsinan. Manong, napatay ko na ang mga demonyong pumaslang sa inyong anak. Sana ho, kahit papaano man lang nakabawi na ako sa inyo. Pero kahit nagawa ko ng lipulin ang lahi ng mga ito, alam kong hindi pa rin ito sapat, nakabayaran para sa buhay na nawala sa iyong pamilya. Wika ni Pilipo. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman siya nitong niyakap habang umiiyak. Sa puntong yon, doon naramdaman ni Pilipo ang pagtitiwala nito sa kanya na halos walang kahit na anong bahid na pagdududa. Dahil sa ginawa ng lalaki, hindi niya maipagkakaila noon ang kagalakan sa kanyang puso. Pagsapit ng umaga noong mismong araw, maaga pang umalis sila Pilipo sa baryo nito. Bago niya tuluyang nilisan ang lugar, ibinili niya sa mga taong naroon na pakaingatan ang bangkay ng bata. Hindi pa rin kasi sila noon pwedeng magpakakampante sa kadahilanang naglipa na ang mga balbal sa paligid. Nang marating na nilang maglola ang kanilang tahanan, agad din naman sila doong pumasok nang walang kahit na anong pag-uusap. Pagdating nilang dalawa sa sala, agad namang kinausap ni Pilipo ang kanyang ina ukol sa nais niyang gawin sa mga susunod na araw at buwan. Nay, pwede ko ho ba kayong makausap? Hihingi lang sana ako ng basbas sa mga bagay na nais kong gawin sa mga susunod na araw. Wika ni Pilipo habang nakaupo. Matapos itong marinig ng kanyang ina, agad din naman itong lumapit sa kanya at nagtanong sa mga binabalak niyang gawin. Bago niya tuluyang inilahad ang kanyang nais, ipinaliwanag niya muna ang lahat ng dahilan upang siya ay labis nitong maunawaan. Nay, sa ilang buwan ko kasing panggagamot, akala ko maililigtas ko na ang lahat ng ating kababaryo. Akala ko sa pamamagitan ng ganoong pagtulong sa kapwa, wala nang makakaranas ng paghihirap. Pero nagkamali pala ako. Magmula noong nakita kong nabawian ng buhay ang bata sa aking harapan, doon ko naunawaan na hindi lang panggagamot ang kinakailangan kong gawin. Para tuluyan kong mailigtas ang lahat ng mga ordinaryong taong naghihirap sa mga kamay ng demonyo, kailangan kong lipulin ang lahat ng nilalang na namiminsala sa katawan at espiritu ng tao. Nakahanda akong maging ganong uri ng tao. Wika ni Pilipo. Nang marinig ito ng kanyang ina, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan at kinausap ng masinsinan. Ayon sa kanyang Lola Maria, na ang ganoong uri ng trabaho ay napakaraming sakripisyo. Bagamat hindi ito tumututol sa nais gawin ni Pilipo,
Hindi pa rin ito nagagawang maipagkaila ang pagkabahala niya para sa kanyang apo sa larangang nais nitong pasukin. Alam niya kasing marami doong makakabangga si Pilipo na mas demonyo pa sa mga aswang na kanyang napaslang. Dagdag pa ni Lola Maria na kung nais talaga ni Pilipong maging isang berdugo ng mga demonyo, kinakailangan niyang magtaglay ng iba pang uri ng mutya na makakatuwang niya sa gerang kanyang papasukin. Pilipo anak, pag-isipan mo ng mabuti ang iyong gagawin. Tandaan mo, hindi lang individual ang makakalaban mo rito. Kapag natunugan at nalaman ng matataas na uri ng demonyo ang gagawin mo, hindi lang ikaw ang malalagay sa panganib. Kung ako lang, handa akong mamatay para sa'yo. Pero paano yung ibang taong meron ding pinoprotektahang pamilya? Sa ngayon anak, masasabi ko sa'yo, hindi pa sapat ang mutya ng sinuko ang hawak mo. Nang marinig ito ni Pilipo, ngumisi lang naman ito habang sinasambit ang mga katagang. Alam ko ho yan ay, kaya nga ho nakapagpasya na ako eh. Hahanapin ko ang isa pang uri ng sinukuan. Matapos nitong makapagwika, agad din naman itong tumungo sa loob ng kanyang silid upang muling buklatin ang mga naiwang libro ni Lolo Ambo. Naniniwala kasi noon si Pilipo na maaaring merong naiwang mapa sa mga librong yon na makakapagturo sa kanya sa isa pang mutya ng sinukuan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang isang kulay tansong libreta na nakabaon sa pinakahuling pahina ng librong kanyang binabasa. Dala ng kuryosidad, agad naman niya itong binuksan at bumungad sa kanyang mga mata ang mga katagang nakasulat sa Latin na ang ibig sabihin ay ang nawawalang karunungan. Matapos itong mabasa ni Pilipo, agad din naman niyang binuksan ang libreta ng dahan-dahan. Sa pagbuklat niya sa pinakauna nitong pahina, bumungad sa kanya ang mga mapang halos mabura na dahil sa katandaan. Kahit anong pagsilay doon ni Pilipo, tila ba bigo siyang magkaroon ng ideya kung saan makikita ang mga lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbabasa, doon niya muling nasilayan ang sinukuang kahalintulad ng sa kanya. May mga buhay na kataga din siya noong nakita na maaaring ginamit ng kanyang lolo Ambo noong mga panahong nabubuhay pa ito. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Pilipo nang masipat niya ang isang pahina ng libreta na nagsasaad ng isang mensahe. Pagbasa niya sa talatang nakasulat doon, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang pangalan. Tandang-tanda pa noon ni Pilipo ang mga katagang nabasa niya sa libreta at yon ay ang mga salitang, "Si Pilipo na anak ko, ang magmamana ng lahat ng ito." Matapos niyang mabasa ang mga katagang yon, bigla namang naglakbay ang kanyang diwa dahil sa labis na pagkamangha. Sa puntong yon, tila ba mas lalo pang tumindi ang paghanga niya sa kanyang lolo dahil sa mga kadakilaang nagawa nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya nakita ang isang mapang hindi pa gaanong nabura ng panahon. Pagsilay niya sa mapang yon, doon niya nakita ang isang puno ng sinukuan na nakaluklok sa pinakamasukal na gubat ng tinapian. Napakalayo ng wangis nito sa sinukuang pagmamay-ari niya, kung kaya't agad naman niyang napagtanto na yun na ang bagay na kanyang hinahanap. Dahil na rin sa taglay niya noong karunungan, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na malaman ang eksaktong gubat na kinaroroonan ng sinukuan. Matapos ang kanyang mga pananaliksik,
Agad din naman siyang lumabas ng silid upang ipagpatuloy ang kanyang normal na buhay. Habang abala sila noon sa trabaho ng kanyang ina, panay naman ang ginagawa nilang pag-uusap tungkol sa yumao niyang lolo. Nay, may iba pa ba kayong nalalaman tungkol sa taglay ni Lolo Ambo? Tanong ni Pilipo. Matapos itong marinig ng kanyang ina, agad din naman itong nag-umpisang maglahad ukol sa mga bagay na kanyang nalalaman. Ayon sa kanyang ina, na magmula noong isinilang ang kanyang Lolo Ambo, natatangi na ito sa lahat ng ordinaryong tao. Naging likas na dito ang pagiging isang bihasa sa larangan ng mga mutya at karunungan. Pinatotohanan din ni Lola Maria niya ang tanga nitong mutya ng sinukuan at ang pangil ng kidlat na nakakagat doon. Dagdag pa nito na hindi kakayaning taglayin ng mga ordinaryong tao ang ganoong kalakas na mutya dahil sa posibilidad na magawa nitong mahigop ang mga mahihinang kaluluwa. Yun din ang naging susi noon para tingalain si Lolo Ambo ng napakaraming matataas na antingero. Bagamat pumapangalawa lamang siya sa pinakadalubhasang antingero sa buong Masbate, sapat na ang kanyang kakayahan para siya ay respetuhin at katakutan. Matapos itong marinig ni Pilipo, halos hindi niya maiwasang mapaisip kung sino ang taong mas malakas ng di hamak sa taong kanyang itinuturing na ama. Sa paglabas ni Pilipo sa kanilang tahanan, agad naman siyang nagulat nang masipat niya ang 5 taong nakatitig sa kanilang tahanan. Hindi naman ito gaanong kalapitan sa kadahilanang nasa ibayo ng kalsada ang mga ito. Pagsilay doon ni Pilipo, bigla namang uminit ang kanyang ulo, gawa ng alam niyang aswang ang mga nilalang na kanyang nakita. Walang sabi-sabi, agad niyang inusala ng kanyang kanang palad at mabilisang ibinato ito sa mga nilalang. Pagsilay ng mga aswang sa ginawa ni Pilipo, bigla naman itong nagsipulasan hanggang sa tuluyan ng maglaho ang kanilang mga bakas sa buong paligid. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman niyang napagpasyahan na tugisin ang mga ito upang kitilan ng buhay. Hindi na kasi noon maatim ni Pilipo ang harap-harapang pangbabastos sa kanya ng mga demonyo. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pa siyang umalis sa kanilang tahanan upang umpisahan ang pagtugis sa mga aswang. Pinili niya noong magsuot ng talukbong sa kanyang ulo upang kahit papaano'y magawa niyang maikubli ang kanyang pagkakakilanlan. Nang makalayo-layo na siya sa kanilang baryo, ninais niyang magtanong sa hangin upang magawa niyang malaman ang eksaktong kinaroroonan ng mga aswang. Sa mga elemento lang kasi siya noon humihingi ng direksyon sa kadahilanang alam niyang merong mga alagang tagapagmasid ang mga aswang na kanyang hinahanap. Hindi rin basta-basta ang pakikipag-usap sa mga elemento, gawa ng kinakailangan mong mapantayan ang level ng mga ito bago kanila kilalanin. Dagdag pa ni Pilipo na iilan lamang ang mga antingerong kanyang kilala na merong kakayahang makipag-usap sa mga elemento kagaya ng lupa at kalayo. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, nadapo na nga siya sa isang may kalaparang palayan na kung saan walang gaanong bahay na nakatirik. 2 bahay lamang ang nasipat niya sa gitna nito na walang kahit na anong gasera ang nakasindi. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang makarinig siya ng isang mahinang pag-angil sa lugar na kinaroroonan ng 2 kubo. Matapos ang mga pangyayaring yon, ninais naman niyang pagmasdan na muna ng maigi ang buong paligid nang sa gayoy magawa niyang makita ang mga nilalang na naroon sa lugar.
Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Pilipo ang isang aswang na pasimpleng gumagapang sa palayan. Pinaiikutan nito ang isang bahay sa lugar na para bang naghihintay ito ng pagkakataon para sumugod. Segundo lang din naman noon ang lumipas nang marinig ni Pilipo ang iyak ng isang sanggol sa loob ng kubong patuloy na ginagambala ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, mabilisan naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa lugar na kinaroroonan ng aswang. Hindi pa man siya nakakalapit sa lugar na yon, mabilisan naman siyang nakita ng nilalang at walang pagdadalawang isip siya nitong sinunggaban. Nang masipat niya ang paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang inilagay sa kanyang kamao ang mutya ng sinukuan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang sinapak ang nilalang na siyang nagdulot ng halos pagkabasag ng kaluluwa nitong tangan-tangan. Hindi na noon nagawa pang makabangon ng aswang dahil sa pinsalang kanyang natamo sa lakas na taglay ng mutya ni Pilipo. Ang tanging nagagawa na lamang noon ng nilalang ay ang mangisay habang patuloy na dumadanak sa kanyang bibig ang napakaitim nitong dugo. "Kasing itim ng dugo mo ang budhi mo!" wika ni Pilipo paglapit niya rito. Matapos niyang masambit ang mga katagang yon, agad naman niyang binuhat ang nilalang at inumpisahang palakaran ng anino ng mga puno na nasa paligid. Maging ang mga palay noon ay nagsiyukuan sa kanya, gawa ng naramdaman nito ang presensya ng mutyang nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Nang sumapi na sa katawan ng aswang ang aninong kanyang pinagapang, agad din naman niya itong inutusan na ibigti ang katawan ng nilalang sa lugar na hindi gaanong napapasok ng mga tao at engkanto. Matapos makapagbigay ng utos ni Pilipo, agad din namang naglakad ang katawan ng nilalang kahit yon ay labag sa kalooban ng kaluluwang nagmamay-ari nito. Sa pagkawala ng aswang sa kanyang paningin, mabilisan naman niyang pinuntahan ang bahay nitong ginagambala upang markahan ang kanyang presensya. Hindi na din niya noon inistorbo ang mga magsasakang naninirahan sa kadahilanang maaari siya nitong mapagbintangang isa ding aswang. Pagkaalis ni Pilipo sa lugar na yon, agad din naman niyang binagtas ang daan patungo sa isang liblib na bundok na hindi gaanong kalayuan sa pinanaan. Sa pagpasok niya sa paanan ng bukid, doon na niya dahan-dahang nararamdaman ang paglakas ng presensya ng mga aswang. Bagaman purong mga itim na engkanto ang nakikita ni Pilipo sa lugar, hindi pa rin niya nagagawang mabahala sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang makasilay siya ng 3 lalaki na sumalubong sa kanya. Nanlilisik ang mga mata nito at meron itong butot balat na pangangatawan. Matapos nitong masilayan si Pilipo, bigla namang nagsituwad ang mga nilalang habang mabilisang lumalapit sa kanya. Napakalakas naman ng loob mong pumasok sa aming teritoryo. Ramdam naming meron kang tangang mutya. Subalit hindi yan mahalaga. Hindi ka matutulungan yan, iho. Kaya kung ako sa'yo, umpisahan mo nang magdasal. Wika ng isang aswang habang patuloy na tumutulo sa bibig nito ang napakalapot na likido. Nang marinig naman ito ni Pilipo, agad din naman siyang nag-usal ng isang napakalakas na sabulag na siyang naging sanhi upang maglaho ang kanyang katawan sa mata ng mga aswang. Paglahong paglaho nito, segundo lang naman noon ang naging pagitan ng bigla niyang hawakan sa leeg
ang nagsalitang aswang at walang pagdadalawang isip na ibinalibag sa lupa. Nang akmang magsasalita pa ito, mabilis na namang binusalan ni Pilipo ang bibig ng nilalang gamit-gamit ang isang batong naroon sa kanyang tabi. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, agad naman niyang iniwan ang katawan ng nilalang na halos naghihingalo na lamang. Ang dalawa naman nitong kasama ay biglang nagsipulasan upang lumayo sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa mga itong nakatayo sa mga sanga ng puno, bigla naman siyang ngumisi habang nagwiwika ng, "Ang pagdikit ninyo sa mga puno ay isang napakalaking pagkakamali." Matapos itong sabihin ni Pilipo, agad din namang nagsibagsakan ang mga aswang dahil sa pagkaparalisa ng kanilang buong katawan. Huli na nang malaman ng mga ito na nagawa na pala silang malapatan ng anino ng mutya ng sinukuan. Sino ka? Paano mo nataglay ang mutyang yan? Tanong ng isang nilalang habang patuloy na nagpupumiglas sa lugar na kanyang kinabagsakan. Matapos itong marinig ni Pilipo, agad din naman siyang lumapit sa mga ito habang patuloy na hinihigpitan ang pagkakagapos ng anino ng sinukuan. Maya-maya pa, bigla namang lumiyad ang mga aswang dahil sa patuloy na paghigpit ng mga aninong nakapulupot sa kanilang katawan. Segundo pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang narinig ni Pilipo ang pagkabali ng mga buto nito na siyang naging sanhi upang magsiiyakan ang mga aswang. Habang patuloy itong nagnanangis sa lugar na kanilang kinabagsakan, mabilisan namang ginawa ni Pilipo ang kanyang nalalamang ritual sa pagkuha ng kaluluwa ng mga ito. Ginawa niya ang bagay na yon nang sa gayoy magawa niyang mabigyan pa ng buhay ang kalikasang dahan-dahan ng namamatay dahil sa patuloy na pag-unlad ng sibilisasyon ng tao. Sa paglaho ng mga demonyo sa kanyang harapan, agad din naman niyang binagtas ang daan patungo sa pugad ng kanyang mga kalaban. Animoy sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, tila ba wala siyang nakasagupang digmaan sa daan. Maya-maya pa, doon na nga niya narating ang kabilang dako ng bukid kung saan naroon ang pugad ng mga demonyo. Pagsilay niya sa mga kubong itinayo ng mga ito, agad naman niyang binagtas ang daan patungo sa entradong bahagi ng pugad ng mga aswang. Pasipol-sipol pa siya noong naglalakad na para bang walang naghihintay na panganib pagpasok niya sa loob ng pugad. Nang marating na niya ang pangunahing dinaraanan ng mga aswang, bigla naman siyang nakarinig ng pagsialulungan sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa na ngang lumapag ang mga demonyo sa kanyang harapan at kasabay nito ang walang humpay nilang pag-aangil. Doon na din nakita ni Pilipo ang pinuno ng mga nilalang na siya namang nais niyang kitila ng buhay. Pagsilay niya sa napakadungis na pagmumukha nito, agad naman siyang nagwika ng, "Ngayong gabing ito, nais kong malaman nyo na hinahatulan ko ang inyong angkan ng kamatayan. Ang basihan ng parusang ito ay ang mga nagawa nyong karahasan sa tao man at iba pang nilalang. Dalawa lamang ngayon ang inyong pagpipilian. Yon ay ang makipaglabang kayo sa akin hanggang kamatayan o kayo na mismo ang papatay sa inyong mga sarili." Matapos makapagsalita ni Pilipo, agad namang nag-anyong tao ang pinuno ng mga ito habang buong tapang na naglalakad patungo sa kanyang harapan. "Hindi ka ang taong magdidesisyon ng kahantungan ng aming lahi. Baka nakakalimutan mo, narito ka sa teritoryo ko. Kung gusto mong paslangin kaming lahat,
Magdala ka ng hukbo ng mga antingero. Yun ay kung magagawa mo pang makaalis dito ng buhay. Wika ng pinuno ng mga aswang. Matapos itong marinig ni Pilipo, agad naman siyang naglakad papalapit sa kinaroroonan nito. Nang masipat siya ng pinuno ng mga aswang, agad naman itong nagpalit ng kanyang anyo upang mapaghandaan ang mga susunod na pangyayari. Masyado kang pangahas, antingero. Hindi mo alam kung sino ang nangangalaga sa lahing kinakalaban mo. Sisiguraduhin ko sa iyo, makakarating sa mga hanagob ang kapangahasan mo. Dagdag pa ng pinuno ng mga aswang. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong umangil bilang hudyat sa kanyang mga kasama sa kanilang gagawing pagsugod. Matapos umangil ng napakalakas ng demonyo, agad din naman itong sinunggaba ng buong lakas si Pilipo. Paghawak niya sa balikat ng antingero, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang pagdulas ng kanyang matatalas na mga kuko. Dahil sa mga nangyari, tuluyan na ngang nagkaroon ng pagkakataon ang antingero. Nakitila ng buhay ang pinuno ng mga aswang. Sa muling pagsilay ng nilalang sa kanyang kinatatayuan, laking gulat na lamang nito nang makita niya ang napakalaking kamao ni Pilipo na dahan-dahang bumabagsak sa kanyang pagmumuka. Animoy lumaki na ito ng husto dahil sa mga usal na ibinaon dito ng antingero. Pagtama ng kamao ni Pilipo sa pagmumuka ng nilalang, bigla naman itong napasubasob sa lupa hanggang sa dahan-dahang nawala ang kanyang diwa. Pagsilay ng mga kasama nito sa ginawa ni Pilipo, tila ba hindi nila maiwasang magkaroon ng takot sa kakayahan ng antingero. Maya-maya pa, bigla namang nagsiliparan ang mga ito nang masipat nilang magbanggit ng iilang mga buhay na salita itong si Pilipo. Inilabas na din ito ang kanyang mutya ng sinukuan upang mapaghandaan ang kanyang mga susunod na hakbang. Okay, grabe no. Alam nyo, sa buong kwento, ang unang-unang pumasok na tanong sa akin, sino yung unang pinakadalubhasang manggagamot? Kasi kung susuyurin nyo yung kwento, pangalawa lang si Lolo Ambo sa buong Masbate. Ang tanong, sino yung una? Si Pilipo ba? O ibang tao pa? Baka nakakalimutan ninyo. Masbate. Meron tayong kwentong napakalakas na antingerong nakatira dyan. Pero, hahayaan ko na kayong manghula kung sino man ito. Ito naman para lang meron kayong idea tsaka konting pakilig sa kwento natin. Pahintayin na lang ako ng episode 5. Lalapag agad natin yan. Yun lang. Salamat.